Hello, magandang umaga po sa inyo. October 16, 2020 po. Magsha-shoutout muna po tayo pero meron po akong konting tips sa inyo. Ito po, shoutout po lang dyan kay Cinda Cableng Cruz, aking asawa. Suportado niya po ako lagi sa pagbablog ko sa paggagamot sa spiritual. Lagi po yan nanonood sa cellphone niya. Tapos pangalawa po kay Ate Gina Diaz po. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Gemaline Adriano. Mega shoutout po sa iyo ate kahit hindi ako nakakapunta sa LS mo. Minsan nanonood po ako. Tapos Mercy Yanda, mega shoutout po sa inyo ate. At saka kay Marian Nilmi, bago daw siya nanonood sa akin pero lagi daw po siya nanonood. Ngayon lang daw siya nag-subscribe sa akin. Sabi niya po, kung marami na po siyang nagpapagamot po siya kung may bayad daw ang tanong niya. Ate Miriam Nilmi, hindi po ako naniningil, hindi naman po ako inutusan ng Panginoon Kristo maningil sa inyo. Basta't bukal lang po sa puso nyo. Kung ano pong sakit nyo, sabihin nyo sa akin, tumawag po kayo. May link po ako doon nilalagay, nandun po yung number ko. At shoutout din sa iyo kay Ate Laida Pau. Mega shoutout po sa inyo. At saka po kay Julito Balbada. Shoutout din po sa iyo. At saka kay Julin Tulat. Shoutout din sa iyo ate. Kay J. Pau Batoto, shoutout sa'yo. At saka kay Mercy Jason Villarim, shoutout na sa'yo. At ganun din po kay Ate Miriam Garin, shoutout po sa'yo. Hey there, at saka kay subscribe to my channel mega shoutout po and kay also press this bell Sir icon. Banda Gabe Salandra. Mega shoutout sa iyo. At ganun din po kay Ate Christina Malong. Mega shoutout po sa inyong lahat. Ito po ay content tips lang po. Pero bago po ko sabihin ko to, kahapon kasi meron po akong ginamot doon, nagpa-service. 5 years at 3 years po ang sakit niya. Ano na punta nila sa hospital, hindi po sila gumagaling. Pero bago ko po sabihin yun, pero gumaling po sila. Nagpunta, yung isa pa nga, naghikayat, may nakakita sa kanya paano po siya nakalakad ng diretso. Sinamahan niya po eksakto na pupunta ako doon. Ito po ang kapangyarihan natin, ang unang Panginoon Kristo at gabay, ang mga anghel. Pero may mga gabay tayong mga agimat. Depende po yun. Ito po yung agimat. Yan. Hindi ko po sinusot yan. Matagal na po yan sa akin. Binigay po. Yan. Pangalawa po, ito. Yan. Yan. Kung tutusin, dami kong anting-anting po. Tsaka ito po, matagal na po yan. Yan. Tsaka ito po, yan, matatagal na po yan sila. Hindi lang ilang downtown po ang matagal na po sila. Pangalawa po ito, Santo Niño po, baliktaran po yan. Yan, tagal na po yan, mga 80 years na po sila. Kasama po yan, ito, magkaisa lang po sila ng Santo Niño. Yan, ang mahal na ina. Kita nyo po. Yan, tapos po ito. Yan po, yung kahoy niya, pero huwag nyo po mamalitin yan. Marami kayong pwedeng gawin anting-anting sa kanya. Matatagal na po, downtown na po yan. Tsaka ito po. Yan. Tsaka, ito po ang paborito ko sa lahat. Lahat sila po, binigay ng Panginoon Kristo. Pero ito po, yan, nakikita nyo po yan. Nakikita nyo po, kumikinang-kinang siya. Ewan ko lang po, nakikita ko yan. Pero ito po ang pinabili sa akin ng Panginoon, simple lang po. Lagi ko daw po to suotin kung saan man ako pupunta at magagamot. Simpleng rosaryo lang po to, sa Poong Nazareno ko lang po to binili doon sa may Quiapo. Yan pong sinusuot ko lang, ito lang, dalawa po. Yung sila, minsan hindi ko na po sila nasusuot. Yung po, mga agimat, pero hindi po ako naniniwala po ako sa kanila dahil binigay ng Panginoon. Ang ibig sabihin po, ang una kong gabay ang Panginoon Kristo at ang mga anghel ko. Yan ang mga pangalawa. At meron po palang nagpagamot kahapon 5 years. Pero in-upload ko na po yung isang video nila. Yung isa po hindi ko pa in-upload kasi yung po 3 taon. Isipin nyo po yun 3 years, 5 years, bali 8 years na. Hiwalay pong tao yun. Ang dami niya na pong pinahilot. Kahit saan po sila punta po sila sa doktor, hindi gumaling. Hanggang nawala na siya ng pag-asa. Ito may nagsabi lang sa kanya, nagkataon na may service po ako doon, tinry niya ako, gumaling siya. Pag uwi niya daw sa bahay, gumalaw lahat daw yung paa niya. Nakalakad po siya na maayos.
Tapos po, nagtanong po yung mga kapitbahay niya kung saan po siya gumaling at sino po ba nagilot sa kanya. Dinala niya po yung pasyente, natuwa naman po ako. Yung lalaki po, yun po yung in-upload ko kahapon, pero po sa kanya nahuli po. 3 years niya po sakit. Lagi po siya nananaginip ng mga patay, mga aswang, body spirit, kasi po nawawalan po tayo ng pagdarasal sa Panginoon na hindi na natin siya minsan na pupunta sa tahanan. Alam niya naman po yun, inamin niya naman po sa amin yun. Inamin niya po yun habang siya ginagawa ng Panginoon. Pero pinalaya po siya ng Panginoon sa kadiliman. Ngayon nakakalakad Hey siya. there. At sabi niya Subscribe to my channel. yung stick And daw, also hindi press daw this bell masakit. icon. Lumalamig daw, pero kakaiba daw ang pakiramdam niya. Yan lang daw siya nakaranas. Hindi niya maintindihan. Hindi niya maalala, wala siyang maalala sa kahit sa mga sinasabi niya, hindi niya marinig kami. At halos sumisigaw na po nga ako kahapon din. Binabanggit ko po ang pangalan ng Panginoon, hindi niya po mabigkas. Yung po ang pinakamaganda. Nakalaya po siya sa ganong katagal na 3 years niya na sakit. Yung isa po 5 years. Pero meron po siyang pinatawas kahapon. Ito ay asawa ng anak niya, bali manugang ng kanyang anak. Bilas po ba tawag doon sa ganun? Hindi ko alam. Basta nasa parte po ng Batano, kaya Isabela po yan. Ngayon, alam niyo po ba? Tinawas po yun doon. Pumunta muna po sa lahat ng ospital yun, hindi po makita ang mga sakit niya. Ang punto ko lang po rito, huwag natin sirahan ng mga ibang instrumento ng Panginoon Kristo. Totoo naman po ang sinasabi ng ibang instrumento ng Panginoon Kristo. Hindi siya makita ang sakit ng doktor. Pabalik-balik siya hanggang nakakainom na siya ng maraming gamot. Ang akin lang po dito, pag tinawas po, ang bisa po talaga ng tips dito sa tawas po. Ito talagang totoo. Sa tawas po ang tips. 1 araw hanggang 3 araw ang bisa po niyan. Pinakamatagal lang po 1 linggo. Sila nga nagpapagamot na ang mga ibang mga pasyente nagpapagamot na sa doktor. Minsan hinahawakan po sila, tinitingnan sa aparato. Hindi pa nga makita yung sakit lalo pa sa amin, sa spiritual. Nakikita nyo po yun. Pag tinawas po yung tao, sinasabi lang sa tawas, ang kaya lang ng capacity ng tawas po ay yung nausog ka ng tao, nakausog sa'yo kung anumang elemento, nawawala po talaga yun. Pag mga ganun po nawawala sa tawas. Pero pag mayroong body spirit o kaya mangkukulam, natutukoy lang ng tawas, kung may taong nananakit sa kanya hindi nakikita, yun lang po yun. Pero hindi po kayang pagalingin ng tawas yun, kasi tawas lang po yun. Sinasabi lang ng Panginoon Kristo, yung taong yun may nananakit sa kanya. Kaya nga po, mas maganda, personal kayong pumupunta sa mga manggagamot, hindi ubrang tawas. Kaya nga sinabi ko kahapon, yung tinawas ko, diba galing na siya sa ibang manggagamot, personal na, hindi makikita. Iba naman po yung spiritual. Sa spiritual, doon po nalalaman ang lahat. Doon po natutukoy kung sino man po ang nananakit na hindi nakikita ng normal na mga mata. Kaya nga po spirit Dumadaan kami sa spiritual. Humingi kami pahintulot sa Panginoon Kristo para makita yung sakit ng tao. Kasi po meron po kasi dito, nagtanong sa akin kahapon, ba't ang dami niya ng beses pinatawas ang tao, hindi pa rin daw gumagaling. Kasi nga tawas nga lang yun. Sinasabi ko lang dito para yung mga tao magkaroon po ng magandang opinion at clue. Ang tawas po talaga, 1 hanggang 3 beses lang ang bisa. Sa usog lang po yun sa mga mga elemento. Pagdating po sa mga spirit, body spirit, hindi po ubrang tawas. Kaya nga po tawas lang yun Pwede po sumablay ang tawas. Mas maganda po personal. Yung iba nga po mga magagaling na manggagamot yung mga sikat po sumasablay pa sila Kahit kami mga doktor, ako pa kaya, syempre sumasablay din po kami. Mas maganda po talaga personal. Talagang personal po namin nahawakan. Yun. Katulad ng pinagkaloob sa akin ng Panginoon, kailangan ko kahit nakikita ko may turn din ng mga mata ko, gusto ko makahawakan siya ng personal. Kasi sinitingnan ko po ang pulso, tibok ng puso niya. Kung mamaya emotional lang, dala lang po to ng masamang iniisip, kung ano-anong pumapasok sa isip, ganun po yun. Yun po yun. Kaya yung iba natatawa po ako pag gusto nila tinawas, gusto po agad nila gagaling. Yung doktor nga hindi mapagaling basta-basta, pumupunta na sila dahil hindi po yung makikita. Kaya nga dapat doon tayo duman sa spiritual. Ngayon naunawaan nyo na po Pangalawa po, ito lang po mapapayo ko, huwag po tayo maging judgmental sa tao, huwag po tayo mapanghusga, kasi po alam nyo bakit.
Kung alam nyo lang po ang sinasabi nyo sa kapwa nyo tao, sana po natutuwa si Satanas ang kalaban nyo. Bakit po? Dahil siya po ang sinasamba nyo. Kasi pag natalo po kayo ng taong mapagdalasalin sa Panginoon at hindi niya kayo pinapansin, lahat po ng sinasabi nyo sa inyong kapwa-tao, baka po yun ay pumunta sa pamilya nyo. Huwag po sana. Isipin nyo pag nagsalita kayo ng mga masasama, mga ganyan, mga baliw, mga ganyan, kung ano-ano, judgmental kung sa mga tao, kaawaan kayo ng Panginoon kasi babalik yung sa pamilya nyo. Isipin nyo ba, nakagawa na ba po kayo ng kabutihan sa inyong kapwa? Tanungin ko po ang sarili nyo o kayo, tinatanong ko kayo. Comment na lang po kayo kung gusto nyo. Hey Nakagawa there. na po kayo ng kabutihan sa inyong Subscribe to my kapwa. channel. And At also tapos hindi press pa this po ba bell kayo icon. nakapag-isip ng masama sa inyong kapwa? Sana kung kayo ang Panginoon na hindi pa kayo nagkakasala sa isip sa salita. Tao lang po tayo. Lahat po ng tao nagkakasala sa isip sa salita. Basta't ang Panginoon handa pa rin magpatawad. Basta wag lang natin ulit-ulitin. Basta sa 10 utos ng Diyos yung pong pinakabawal. Huwag mong husgahan ng kapwa mo kasi mahirap pag tinalo ka ng taong yun ay mahilig magdasal sa Panginoon at hindi kanya pinapansin. Huwag lang po talaga tayong sinasaktan. Kaya man tayo binigyan ng kamay, pwede po natin siyang kasuhan, pwede po natin siyang isalag ang ating mga kamay kung may gagawin siyang masama sa atin. Pero kung hanggang salita lang at nagpaparinig lang po, huwag niyo na pong pansinin yun. Wala pong kakwenta-kwenta yun. Yung mga taong ganun ay hindi sila nasisiyahan kasi masaya sila sa demonyo. Nakikita nila yung tao maayos tapos kung ano nung sinasabi nilang masama. Dapat nga matuwa sila may ganung tao. Ito ipagdasal mo. Kung masama naman yung tao yun, ipagdasal nyo na lang po siya. Yun lang po yun. Basta't importante, lagi po tayo naniniwala si Jesus ay nasa puso natin at lagi lang po tayo manalangin. Kaya anuman relihon natin, walang sinasabi rito ang Panginoon Kristo. Importante, nagpapasalamat tayo sa lahat ng biyang mayroong mga binibigay ng Diyos. Yun lang po yun. At maraming salamat po sa konting tips lang doon sa pagtatawas. Kaya nga po, paulit-ulit ko sinasabi, masaya na po ako sa ginagawa ko. Kahit yung ginagawa ko sa pagtatrabaho ko, ito ang buhay ko. At maraming salamat po. Uulitin ko po, yung maraming nagtatanong sa akin sa YouTube. Hindi po ako naniningil. Walang inutos ang aking ama. Yung mga nagpagamot sa mga mamahaling katulad po namin, hindi ko po sila masisisi kung bakit po sila naniningil na malaki. Buhay po nila yun. Wala po kami pakialaman kahit instrumento sila ng Panginoon, instrumento rin po ako. Iba mission nila at mission ko. May kanya-kanya kami mission kung anong binigay sa kanila ng Panginoon. Kung gumaling kayo sa kanila, magpasalamat. Una sa Diyos. Pangalawa sa taong ginamit na instrumento ng Panginoon Kristo. Basta ako lang po, masaya lang po ako sa nakakatulong. Sa marami nagbibigay ng donasyon dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa lahat sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa lahat-lahat na ibinibigay sa inyo. Tandaan niyo po ang sinabi ko, ang tawa sa hindi po basta gumagaling ang sakit. Natutukoy lang po kung sino po, kung may nananakit sa loob ng katawan ng tao. Yun lang po. At maraming salamat. At meron po pala akong shoutout tuling huli. Ang hirap po banggitin ang pangalan niya pero ilalagay ko na lang yung link niya dito, kabilaan po kung kabilaan. Yun, shoutout sa iyo ha. Lagi ka nanood, ikaw ang idol ko. Kasi alam mo bakit? Kayo po ang idol ko. Hindi, wag niyo po akong idol kasi masagwa po pakinggan o ano. Basta yun lang po. Hey there. Shoutout na lang po sa inyo. Subscribe to my channel. Unang And idol also ko. press this bell icon. Anghel at anghel natin, pangatlo kayo. Maraming salamat po at God bless all sa lahat. At magandang umaga po. At antayin nyo lang po yung pinost ko yung ginamot ko kahapon na himala nakalakad siya 3 years. Tapos may ginamot po ako na hindi ko na pinost kasi ayaw ko po ng ganun yung sinabi ng Panginoon at anghel ko na malapit lang sa kanya ay nagagalit sa kanya. Pero pabalik-balik po siya sa hospital pero gumaling po siya, nagulat po talaga siya. Ayaw ko po ng ganun. Ayaw po ng Panginoon na gusto po namin kapayapaan. At tawarin nyo na lang po yun ate. Importante gumaling ka na sa yung nararamdaman sakit at hindi na kita kinuha na ng video. Yun ang pinakamahalaga doon, importante. Yun po ang pinaka-pabisang sandata natin, ang Panginoong Jesucristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Maraming salamat po. Amen. God bless po sa ating lahat.